Magluluto tayo ng tinola, mamare. Ito, ang ulo ng manok. Sinabalawan ko na, and then, alisin natin yung mga bulbul-bulbul. Ayan, o. Carrot. O, diba? Para mawala yung madulas. Alisin pala natin yung uso ng chicken. Alam nyo ba mga mare, nabili ko lang to, 1 kilo na, 90 pesos. O, diba? Saan ka pa? Meron ka ng lunch for 90 pesos. Alisin mo yung mga ganyan-ganyan. Mamaya na natin lilinisin, alisin yung mga malaki. Unahin muna natin itong uso nila. See? Pagkaalis ko nga ng mga uso na yan. Ilang piraso din yung mga to, mga mali. Kaya manin ka na akong anak. Kapag magluto ko, I need chicken lele ako makalele. I know, charo. Babalawan ulit natin. Alisin ko yung mga ayan o, yung mga balahibo ng loob. Dalawang sayote pala at ito, luya at magic sarap. O, diba? Tapos. Alis mo nga yung ganun. Ganun yung duwin mo, Mario. Para mawala yung dagta. Ito, isa. Yan, balatan mo na. After ko nga balatan, ayan, hiwain na natin. Tapos, alisin mo lang to. Ubus. Ubus na nila kami itong gulo. Titi, matuto. Itong nila kaling anak. Kuda lang naman niya. Matuto. Wait lang, wait. Kaya, tama ka na ka na ya. Ano naman niya? Turunan niya. Layapin ng metro naman maguluhi. Ayan. Mamaya ko na lang itutuloy mga mare. Wait lang. Tayo na down ng malunggay mga mare. Ayan. Ito, dito lang sa likod namin. Ito, ang daming manok, no? Nakikita niyo yung mga manok namin. Ayan. Dito ko ilalagay ito mga mare. Dito.
nga pala yung nakuha kong dahon, mga mare. Ayan. Oh. Hiiwain ko na pala yung hulos ko kanil. Dito. Dito. Hiiwain ko na tong mga sayote. Dito. Hmm. Dito. Yan. Dito. Yan, ganyan. Tingnan mo kung pilang. Ano lang yung pwedeng mahiwa sa isang sayote. Diba? See? Tapos, gano'n yung gagawin mo sa luya para malasa. Ay. Tapos, hiwain mo lang, mga mare. Ito na siya binabalatan, mga binabalawan ko na pala yung malunggay, mga mare. Siyempre, baka may mga alikabok. Walang resting siya ba, malayo. Ayan. Okay na nun. Tapos, alisin mo lang to, mga mare. Yak mo kanya ng gagawan ko. Sobrang matamad. Charot. Sobrang kanya kung kanyan. O, diba? Kabilas niya. Itunggal-tunggal ko para itunggal-tunggal ko pa lapawa rin naman din. O. Yan, o. Makanyan mo. Kung alwa ko na mayari. Nung inak mayari. Nung pitunggal-tunggal ko la pa din. Yan, ganyan lang mga mare. Di ka siguro masipag ka mare. Itunggal-tunggal mo lang. Baka niya ang boses niya mare. Sinipon ko kasi may hawak ko kaya anak ko. Sipon ko kuway. Nuko. Oo. Oo. O, diba kabilis? O. Oo. Alam niyo ba mga mare, masustansya yung malunggay? Oo. Maraming benefits daw ito sa katawan natin. Oo. Ayan, see? Ayan, pwede na ako nito, mare. Pwede na natin yung mga mare. Ayan, ayun na yung kawali ko. Tuloy nga niya, pabralo sa ano. Pwede na nakuha, nakasigla. O, nananya ka niyon? Ay, o. Pag wala na yung tubig, mga mare, tayo mo na umilit ng konti. After that, oh, ayan, tingnan nyo, nawala na, di ba? Malinis na. Malinis na. Lagyan na natin ng mantika. Ayan. Mantika. See? Pagkalagay nga natin ng mantika. Ano yung muna natin? Ayan. Ayan. Ay, wait lang mga mare. Wala pa pala akong bawang sibuyas. Oh, mare, nilalagyan ng sibuyas yan. Dahil wala akong sibuyas, naubusan na pala, hindi ko na alam. Hindi ko lalagyan ng sibuyas, mga mare. Yung pack na pusit ako, mare. Ayan. Hindi ako lagyan ng sibuyas. Malawag siya pa kasing palengke. Oh, hindi na yan. Hindi kami muna maning-mangan. Pero po, ito naman kantin sa Diyos ko. Ano ginawan niya? Ayan. Sila burong-burong kong mare. Hindi kami muna maning-mangan. Na kami man mayangki. O, diba? Charles. Dahil nga walang sibuyas, oh, bawang na yung ilalagay ko. Shortcut yun eh. Ayan. Yan. Lalagyan na natin yung luya. Importante yan, luya natin. Sino kayo yun? Hindi mo tayo siguro sibuyas. Yan. Saka yung may papagya. Yan ako. Yung maglalasa yung luya. Ayan. Lalagay ko na nga itong manok. Ayan. Diba? Ayan. Yan lang. Ayan. Yan mo muna nun mga mare. Takpan mo muna kahit konti lang. Ngayon, may nakamatching tayo ko ulit. Ayan. Tignan ulit natin. Tapos,
Ngayon mo ulit. O, diba? Dapat nawala yung sa sariwa. Lalagyan siya natin ng patis. O, diba? Pag medyo sumitsip na yung luya, mga mare, nawala na yung lansa. Lagay mo na ito sa yote. Ayan. Go, go. Tsaka medyo na danong. Danong mare, kakapantangan ng ice cream. Pero kita Tagalog, tubig. Wait lang. Ito nga pala, lalagyan na natin ng tubig. Ikaw mare kung ano yung gusto mong dami. Kasi yo, kung gusto mong maraming tubig, kung talagang gusto mo marami. Kasi nagpapadidi ako. Charot. O, diba? Tapos, lagyan na natin siya ng magic sarap. Lagyan natin siya ng magic sarap. O, diba? Magic sarap. And then, paminta. Ayan. Okay. Ayan. After niyan, tansyahin mo lang nun. Tikman mo mamaya kung malasa ba o wala. Lagyan mo lang kukulang pa siya sa alat, asin. O kaya, betchin. Charot. Dahil nilagyan ko na siya ng magic sarap, di ko na siya ng betchin. Charot. Ayan. Takpan mo lang mga mali. Hintayin mo lang lumambot yung sayo. Okay. Takpan natin siya, mga malinting lang natin mamaya. Wait lang, o, muna tayo niyan. Alis muna tayo. Maaari, nakami ko na yung niluluto ko. O, ikayo, magkiagbenda kayo, sigurado yun naman abaw. Charot. Tignan nga natin kung malambot na yung sayote. O. O, ito mare. Malambot na eh. Tapos, tikman mo mare kung tama na yung lasa. Mare, kaya kami muni. Kung matabang niya ba, ay, o, pwede niya mare. Tapos, lagyan na natin to. Yung malunggay. O, diba? Mare, haluin mo lang. O, see? Yan. Haluin mo lang. O, tapos, takpan mo ulit. Ayan na, mare. O, see? O, naman. Mga tana kanya. Yan na, tinola ko mga mare for today's video. Bye!